Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga pagariami sa Islam, imanton na kataya so gurutano, pangingisian tano sa kanyan, makapantag din sa giyang kaya agama tano, agama Islam, aguso mambabutad o mga Muslim sa giyang kaya dunia. Misaba pro na ay pagani pa kay sa Amerika guru ami nagyang kaya mababambara tutul dia kono pam Saudi Arabia na aya ko na sa saydan yan, aya ko na pamana at tatampilan yan nagyang kaya mga Israel bay ni benar naguan to na ay regan yan kapakaya mapakareg karkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagmeron na yung tua pakaisi Ustad Habib Yahya. Yung kanan na lagi na napakaisi nan ded na kabubunar agyan ko tua dirunika tiru agyan kanan masusuwa si sa Palestine. Kisisumpang nilang si isang karang mga Israel. O baging Saudi Arabia na baya tatampilan nila na yung karana Israel. Mamiminganan nagkataon tanong mga Muslim. Yang karana mga Yahudi ginan sa mga Israel. Nasiran sa kiraramitang wallah. Siupakiran sa mga nabi. Piamuniran sa sabad ng mga nabi. Tanto din ng mala. O pamana kabinasaan na ilan ang dadapakan ni pantag si sangkaliaw lupa na esampur niyan na sukapur na iran si kuagamatan o Islam. Yan na bisa dikatirwa na kabukuganan na di panara. Anda sabab na malutan ng pakaraya kay na yan. Yan kanan na masuswa sa agim na Palestine o yan kanan na Israel. Nayamatan na maiilay niyo sa pugo ko sa Saudi Arabia. Pakadaklan walay amyang balay sa mga pipiasi sa Palestine na pun o mga tamo o mga Muslim sa Saudi Arabia. Kung mga pipiay puso ay ni panabangiran sa Palestine. Si kuminangulad na masasataman din ito. Nagukadaklan sa panang masjid na ayam niya makatindagun naging kaya Saudi Arabia. Naguso mga madrasa kaya pa makatindag yan. Naguso ka susuporta ng mga madrasa naging Saudi Arabia. Naguso ka lang pa na kawiyagiran naging kaya Saudi Arabia. Nakagiya ka na bayaran di propaganda. Kabayaran di pa nakaburn. Pakiyesiran, nakukuaniran. Nasa ukit Rasulullah sa mga sahaba mana salafi. Nasudira di bisidika na ukaparoon na di katawan o diwon pa. So ito pun lugay o kawanan. Yenan siran imala pagkaugo pagkakatabang ng mga Muslim sa dunia nalalambo naging karana Palestina. So makapantagub man si saging kanan o pamanakiyad naging kanan ikatidawa na Saudi Arabia na kanabon niya sa Saudi Israel. Oay inoto na sa kanya ni Mala kama sa kanya ni Mala ako miyanda sa summit. Paganay ron na miya din so mu'tamar o mga puluan ng mga country na si sa Egypt na gemuri-puri na sa Saudi Arabia. Nas kanya ni Mala ako pumuni sa resolution. Agim kanan ako pumumboy. Agim kanan na Yahudi si ko mga Palestinian na upamamitar ganan. Kaginan na sopa kanan si ko international law si sa agim ka dunia na yung malapan na sopa kapan sirkitan ng mga Muslim. So tama na sa upaman na siyungsyon nila agyan kanan Israel na inipaliwatid na nan agyan kaya Saudi Arabia. So muri-puri ron na Europan na so panabang na benda niya ilayin agyo titigak na kabutugan aditero na ginanap penutul aso kaya panabang na ilaman so relief inuit kina na panganak na gusto mga kailangan na gina ng mga civilian ang mga Palestinian na gusto mga bulong inuit ro na magatos
mga tinwiler na dinilider ruwa Saudi Arabia. Asi miyokit si sa Egypt. Oay, naguging ko ta magatustiman ang mga ambulance, papanaw-panong ang mga bulong na pantag sa pamakukuha na kapatibala si sagyan ka na naman babatan mga pagaritan si sagyan ka na Palestinian sa gina ni papata sa ayamataan agyan ka Saudi Arabia na tipo amala sila na ipanabuntaman si sagyan ka na o pa man mga babatan mga pagaritan ng mga Muslim si sagyan ka na Palestinian. Banda yan sa di katirwa o mga tawatiran na bandiran sa Saudi agyan ka Yahudi na anto ka na kanong ini nakagilairan kay pigilay nila na Saudi na ayabuda makaprali nagyan kaya mga countries ang kami na di mararali nayang mata lagi Saudi Arabia na sugal bakiran na di kagdam nakagya Saudi kagdam mamala nagyuti pa makukuha na sugal bakiran na dita na baka pakilay nagpapakilay uwid na tanto very effective mamapanad oay o paman na miyak kabutugan ada sebab na pere minerali adi minerali na ba ito kailangan wala adi minerali na dipsi sambayang nagiginan san agian na mga datutan sa agian na Saudi Arabia na pugisib sa agian na mga ulama sa naisyo nila sa mga ulama si sa agian kanan na kitandingan ng mga ulama si sa Haramain ato na yung pamanap tiuguptan mamala si sa agian kanan adikatidawa si sa agian kanan Palestina na ugina na Israel na timu sa wiliran so kita bangan tingnan kita bang tanong na upamana kapana bangan tanong siran sa mga panganangkan mga upamana mga bulong kadi tanong kego batanusan maguit sa mga tao sisinapang tangan tanwagin kayo upamana mga riwe wagama na upamana mala so kabina sa ampaman adi so pamakukuan na so tupulawian tanong para di kebinasa na gina ng mga Muslim san nasir kita penakitun para na mas malas waktu binasir kita na anto na pag-uupan na benar ko di plurali nakagigil kaya mo sa lagi na ng mga ulamatan na umanggawi na ditanu di mana hajur pagugatan umantanu sumbayang na pagpedentanu sa dua agen kana ng mga pagaritan ng mga Muslim sa Palestina saya itu mangitanong wala na Allahumma mansuril ikhwanan al-muslimin fi Palestina Allahumma mahfad ikhwanan al-muslimin fi Palestina Allahumma mansur ikhwanan al-mujahidin fi Palestina na pagpedentanu sila sa dua na gina ni sabab padi sila di dua sa anda mana kata nira na mga ribu yanan wagama na disira di dua disira melepas ko sambayang disira melepas ko di dari kapagamal sa anda mana ay kata baniran si sagyang kanan ang mga ribu isik wagama yanan imala mas semalanan apa kiugupanan agen ko to kapan hajud ka kapamang ningak wala digiem kanan tigiwa di merarali adi merarali na di bukse sambayang maped na nang kenaba kemianan ke makarata na ususak no na kenaba ko ng pakarata maped na ugaid na so dinggal bak na mga Saudi Arabia au yang na mga ulama na mas mapel to agi mutas kumansirasyon bayang na pagkapediran sa dua na pagkapediran si ko pamanata hajudiran ayamala na gem potwa ad na paki pakawitiran ro au pamakukuan na panabang au pa ini suldudun Saudi Arabia apa yang ninya sa Egypt au gem kanan au pamana NATO au pamana udiran pakasulda na upamana siyong niran so ipong bugiran aga sulina sa NATO na upamana bayran putula na sabab sang puto akap panadang puto akatero na ukapakan niya tagin kana mga pagaritan upamana gen kana na mga dato sa Saudi Arabia na tumakinag sila sa musawir si sa gen kana na mga ulamaw na katanaw upamana minimum si sa Palestina para na panahon kadua lagi kan pernah kesis pairian na aya kigal ko na Saudi Arabia o kaya kanda kaya sa upamana motamar upamana mala meeting kaya tawagan yan ulang man upamana Muslim makagugdam sang kala na mga kita na Palestina asin yan inhil depan sa Saudi Arabia riyami ganyan yung upamana bapayak kirarangitan lagi kaya mga kafir upamana Roma Hindu o ay naskanya ni Gustor na main gina na upamana niya si spy na padnanan ko panagutaman mga Muslim
agen na Saudi Arabia. Sa kanon sa nadi manunutulan. Anto na mga diyo pa man minilawan niyo sa panagutaman agen na Saudi Arabia. Puno ko pa man awida kaliran sa kapatibagiraan sa agen para ng mga Muslim sa Palestina. Sa YouTube mapanamapatiro kan san agen kanan pakaisya. Alhamdulillah masaguda gumaliwanag kaya sabul tanoron kaya pamagusan na ganyan kaya guro tano. So kung sabay pero na aya ikadua pa kaysa tano na naino sa ganyan kaya mababumbar sa social media. Gusto mga post of pimbarang piyagingay mga pida country paman re-redoon nira na ganyan kaya Saudi Arabia sa anto na ay benar-benar apkerangitan niran nagwanto na iyo siya nakon. Nagyan ka naman na kariridu agyan ka iya mga pada country si sampai dunia si sa Saudi Arabia na ayamata na iririduiran na sig na dungki pagana na ginano sig na dungki iran sa Saudi Arabia. Kadua iririduiran sa Saudi Arabia na kagi Saudi Arabia na aya umakapat na si sagian ka titu agama amin italing mo Rasulullah o paman na di kipamayan degen unda wanu Rasulullah makna ginana sunnah o sena gen kai Quran na gen agama agama Islam gitu su ini kuat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya bidangnya si mga sahabat at hindu manu mga sahabat na ginan iririndu na gen mga ahlul bidah na malan na gen mga Syiah agi sa mga Syiah na dadapay niran so sunnah Rasulullah tataliku daniran kaadun mamu au pamakukuan na okitiran asala ko sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agi tanan agama Syiah. Kadua rumiridu na gen tanan au pamanasaba da mga ahlul bidah oay upamana di bebegu sa salakaw o kito Rasulullah mga tampo si kusunaw Rasulullah na ginan isabak kaririduiran si isa ingadanan Saudi Arabia upaman yang kinalakan na amad ang tanong puro ino tanong kriwa pesenditan sa Saudi Arabia gin kanan adi katidawa si sa Palestina gin kanan na Israel na amad ang tanong pagamad ang tanong na ino mga days anto na paganenan gi ngay man to kay pakalagudo pakasad na na di tidawa din agyang kaya Hamas agyang kalan na Israel na mati daw sila na may ceasefire man madupap man ato miyar sila nagyang kaya muri-puri kaya tidoira nagi malakat tidawa na pakaisya ang tawa ay kaya punan oay ay no nang kagupa-gupa agi Palestine kanya kapupantara sa mga walay anto na kaya po na nun naging kuta kaya po na nun antay miyang hudu yuto yung paman natin ulan yung rono bagi Saudi Arabia miyang hudu sa kuta kaya po na nun na upaman niya nakabatan doon pagilayan ay kaya po na san nagyan na Hamas na liusubiran nagyan kanan na anto na diba Israel si Jordaniran Tomakaw nagyan ko takya suldiran nun sa tama sa mga patay sira nun sa labisang gibi niya kahusti siran sa sobrang bugatos nana ay pa kay sir gina ni kya sa bepan sa upamamambuna piyang makauran agyan kanan Israel agyan kanan ng mga bumbairan si sa gina na Palestine ay pa kay sir ini ran utuk kelusug antay niyang unduy kiran agina ni kaya sababan sa kaya pulang-pulang abu kaya pa nga gagaba gina ng mga walay gina ng mga pagaritan ng mga Muslim sa Palestina antay miyang munduy sa gina ng mga Hamas ayam yang munduy kiran agin kahiyang Iran agin Iraq yan pa na ng mga Shia na piyang munduiran ayam malan na sumaka susuldro ang mga Shia sa Palestine kasirad ni malami commander niyang nguyat sang pada ng mga Hamas o ay nagiti yung pamana so miyulchiran ro kagi aya PRP ini permiskiran mabugi yung pada na Iranian nasa ratigiran nakasuldan ka agyan kanan Anthony dibagi na Israel na diningad ng problema apa makalayo nami sa mga palay nami gusto mga rakit nami na gusto mga mislami na mga soprasonek na pakauran nami si sagyang kanan Israel na tunag nami siran oay penabang Amerika na Iraq semirupan na ginan mamumia ka
iya uyatan, iya raratan agian kana na mga Hamas na pira ka sa tao. Iyo pa man nasurin ko ka na mapipigir kay kasuping on na adem penamnya kapang uyat ka saya mini panguyat ya kan na pa man na duruman yan sa full support kahit na isuportan yan ka na sa mga palinian, sa mga rakit yan, sa mga missile yan na tingulaw lo tumambu agian kana na mga Hamas na iran kaya sulci sa agian kana na Israel na aya problema na kanugunuan tangan na dito mana sa pasad kakagi mini bulog sila sa kataruto yan ando mo iyo pa makukuha ng mga palinsan rakitsan ang mga Iranian aguan dulu ni mga misliran apya orang nila sa Israel miyaw sariran mo sa mga supersonikiran miyaw sariran mo sa mga plinaran nila di malalayong sa mga drone na mga unique agyan kanan ng mga Iran na miyaw sariran mo sira ni miyaw unduy si sagyan kanan Hamas. Nagyan na ni sabab so kaya pangundiran na minipaan o pamakukuan na so kaya sundiro na Hamas na mimberingan siran sang kanan agirbiron mga taniliran nariparan siran makitidawa nakapaniyoniran naman again kaya upaman na katonira na may to siran ni Sandieta why na paniyoniran na Iran na ugya Libanon na ugya mana na mga upaman na Turkey na debu kuman sa pasad so ini permisiran again na ni miyaw lawlasan kaya samakan sa mga Muslim ang mga Palestinian mga sibilyan tamang kailan niyo again po tamaw lawlaw mga sibilyan na uso pa man mga wata kaya pula-pula nangalok sa mga pagremi ayam aptirwa mirkanong na ayamatan na ilain tanong so di tanong dito roon na pakauntulan tanong Antony sabab pa ilaintan na upa kauntulan tano sa petiruntan. Naya sabab pa nakakapaka-untulan tano ko petiruntan na antay patok ino niyo pagkararangit ya Saudi Arabia canggih na nagkasi daw bagi Saudi Arabia na upaman ini panabangyan sa Israel asa dieta sa pembunuh ako mga Hamas na ugina na Palestina iknik kararangitiranan na sa kaniyang pagpakatargunian agian kana ng mga Israel as sa kaniyang mala maguluan sa kagnag sa agian kana nakatimba ka sa ng mga Palestinian why naino ni ay different agi Saudi Arabia natigi ay magpipikiri natigi na ino may barangiti kay ino di kumpurantan yan as kaniyang mala aw pa man na timba kaniya agian na Israel na ay mapatirwa karkan nagin na Saudi Arabia na sa mga misaliran na di kiraw so karang anak no na din yang ko ma-arrange Israel pag ginanapya mama sa Iran ang mga missile sa Saudi Arabia na ando nila na may pamasa sa Amerika ay buti pa sa una Amerika missile na gin puto na ba pro sa mota Minuminos. Aya pagkaraw tiyan na sumusos sirin-siringan yan. Adiran tentang adiran bukan adiran kabaya uba kapesaan Amerika Saudi Arabia sa misal iraw sa Israel katinginan ng mato naga Israel Amerika tido wasip. Na dinya nanan paraw na range. Ikadua mapterwa kata. Na ino niwanan di tirwa aya ni yung pagatak Saudi Arabia. Ile niyo sa mapa aging kanan Israel naso kapag iliyaw sa mapa na ile niyo antaw nun maranisan antay maraniro naya maraniro naging ka Syria yen ka iya Lebanon yen ka iya Egypt iya Iraq Jordan ya Turki, ya Iran, ya Yaman. Agian ni pembetulan sa ring of fire, mga Shia. Oh, amali betiran agian kanan Israel. Na ini wiran nang pernah di pagubusa sa Bagridan, na malan agi Iran. Aya malam yang ubis. Na ini wiran nang pernah di pagubusa agi, ini wiran pernah dipakal dahil mga pleranan, mga rakit iranan, mga misiliranan atanto ay gibog dirong di pagubu. Na kagidiran no namya pangundiran na gina ng mga Hamas na tigiran na yarang pendita na Saudi kenapa yang ngundi Saudi amawatan na anami salah Saudi na kenapa range na ba niyang kukawa Israel gin na nakapakasig na dengki nakapakatiko
Uy, na inyo dito na Saudi. Kagiat lah talaw kanu kapagkabisto kanu kasud politika niyo na binasaan niyo sa mga Muslim. Pagigil ka na ng mga civilians sa Palestina, mga agluson na magpulang sila natigiyo pa man na ipasilityo sa Saudi ino di penguna na Saudi ayan yan bayarin miyang mundiru na Saudi Ino di pembelan tanong pa ma. ino di mbelantang bani di kailay ay maya kalalap ni suporta minsan panakatawan yan nagusasabutan yan kaya o pa man natigilabag sa miyang mundisa naging mana ng mga Shia betulan sa ring of fire ring of fire naging kanana makaalibot siya sa Israel paglinton giyang kanana Iran, Iraq, Syria, Lebanon, Yaman, yung kayaw pa makukuha na Jordan, Egypt, kadung na Turkey. Inuirananan di pagusaraso mga mga unique mga kuaniran na ay niwa kay belima ginawa niyo. Bani makaubay ka nuro na dinyo panain labu mo na ginana Yahudi kasi niyo panipisinit sa Saudi ada na kay kakondisyon na Saudi Arabia sa giyan kanan na kaya subo na Hamas sa giyan kanan Israel opa makukuan na lagyan ni kay sabab kaya bakal agin na na opa man yan giyan kanan ng mga Iranian na pangusar nilan so pa man ang mga sanggit kaya ng mga bungo ang mga missile na mga rocket na pag-preset na kaskanon sa pakabiligo ko kanon patiro ako si sa upa makukuan na live upa makukuan na titukan mo pa man na mga live panagunta man ako mga Muslim malang kano'y maratabat sa ko mga Muslim katanaw pa man inusal ubada yun yung buo sara kagibo kaya unduyan niyo sa giyang kananaw pa man ang mga Hamas na pagkapulang na ginanabay wata kaya mata na ginaniya kapakapit kapakapipuanan oay na ginan imataan na dinyo pesenditan si sagyang kanan a Saudi Arabia na dinyo pembelima kagya Saudi Arabia na ose na kampan ya Saudi Arabia na kuad na pelindi-lindingan tanwa inged nagin kaya Saudi Arabia ino to nakagiging kaya Saudi Arabia naginan inaw-naw o sindaw agamatan agama Islam yan ni kibalatan nagugian na niyo pamakukuha na piyakilinding o Rasulullah nagupiyakilinding o mga sahaba o Rasulullah sallallahu ayat na nukibalata o pamaniang kaubaginan ni kesusai ng o pamakukuha na kayaan tan nagukadiumanan tan mga Muslim o pamakukabinasaanan agi na ni kibalatan natanto pamakukuha na minitan duray so agama tan o pamaniang atubana natanto tan watiamanan kabairan na ripipikira baya kaya naw Islam naging kaya Iran, udi naging kaya pamakukuha na Indonesia, udi na Turkey, udi na Egypt. Ay kaya naw wag matano agama Islam na ginanakiblat tanong yung Macau yung Madina. Ay patot na dito kalinding tanwa. Di na mga penetrate mga rigoy. Na inuan na ginanal di mamangudi. Ay kabairan nagi Saudi Arabia na ay mga bukuraw. Agi kaya kapakate to ka pedengiran sa Islam. Allah. Bani di katawit. Sumiyong sana aginan na NATO. Ay kaya pakasong sana aginan na NATO. Na aya antapiran na ubarun na pesebek Saudi Arabia na lomanslan kapag takairan sa Saudi Arabia kato nila naginan iriduiran o ginang Israel na lomanslan na pagtakairan sa Saudi Arabia kato nila naginan ni naw Islam ang mataba nila na kung mamiyataba nila sa agama Islam oay naginan ni paman na titingan nila ay pa kay Cesar paganesa na sumong naso 7 plate Amerika nasa satiman ay pitero yan na upaman na penabangan akan lagi na Israel kami ko na tinibak Iran agin ka Iran nakatoni mo upaman na ay mala maguluan sa gina na Hamas Anthony pinggulaw lagi na Iran nagwira nakitimba kaso kampo o mga Amerikano si isa Iraq nasukyak timba ka Iran na tinimba ka Iran na amya Cairo ino to amya Cairo anak ya kunsisan akal kapakaya timba ka namya o naway pakambak wito namin mo na tinimba ka Iran na kayo matimba ka Iran nagyang kanan na kampo mga Amerikano si sa Iraq na to rin yung gulo lang may kagiro man si Biden President Biden at tigin na kagya tinimba kagina nakampuan misi sa Iraq na iman to natin kakapanak natigin so inuwita kasi nagunian sa uwita na 7 plate na burden na kiyaw man na so 7 plate inuwitian si sagyang kanan Middle East na tama sa mga nuclear na inuwitian san ay buwag kiyawitan niya sa namya kakwasa dawan niya dali na at tigin naging kaya
Iran natinibagin ang sukam po kami. Okay, natinibagin ada umya kayo. Konsi. Ad na konsion kakunsya kamanutunan na sekretoron. Uy, inutunan tunis itatabulun sa gunes. Kaya malasa na plano agen kai Amerika, agen kai Israel, padun agen kaya Iran na uba subuk agen kaya Saudi Arabia banian pamayan degenagina na mga Palestinian na pigilan na ran yun na Saudi Arabia kebela kapaka na Saudi agen kaya Iran o gina na mga Shia kakapa ridu Iran mas malak kari ridu Iran si ko mga Sunni mga sekatan mga Muslim uy na kebaya-baya sira na adem na kunsi Iran san adi dalam anto na kunsi Iran adi dalam na ya kunsi sana di dalam na uwayam mitidawa Amerikan o gina na Israel agi Saudi Arabia na matabanira na Saudi na ya rekon uanon Amerika na gina na gasolina na sirsiran siran sa sopa na yar mambuat panginamun mambuat Iran na tigina sa kami ida tuan niro oy na ya mala naging kutwa si Iran pagalin nira na sok akida sisa makaw sa Madinah na gedi buo kena ni pengunut Allah kupulanuan ni manan na dinibuo na ni pengunut Allah subhanahu wa taala oy naginan mampuy panginamuna Iran inuto na klaro si Saddam na nabaad na mass destruction niya nakagiyaw pa man na kanaba Shia sa kanyan Hizbullah na inatak Amerika na kaya kairan na deden ugupi agi utama mga Shia ro ugay na mitido sila na ya pan inugupan na Amerika agi inugupan os mga Shia sa mga Amerikan nakagi ko mauteng si Saddam natay dia tu ilan ro Shia inuto nagi inupud agi na Amerikano wala na dia tu pihak kasambilan na Sunni lagi naman musi sa Syria mitido sila na uso mga Sunni sa namadakal sa Sunni ro nakagi ako pa makukuan na si Assad na Shia na deden impeach deden sanction na na omo ni na pang natikina istibigasan nakagi cukis kita na Shia kami Si Bashar lagi Bashar Assad lagi naman bugi nga iya Antonio Tuba Libya nakagi siya kaya kadapi na kanaba Shia oy ka Sunni na upaman na ini tidawa agen kanan Amerika nasa kiri tidaw niya nanon na kominwaro sa saligugupa yan na mga Shia nakagi umauteng si kadapi natay dia turun na Amerika Shia lagi mabu Afghanistan na ini tidaw Amerika nasi ko kiri tidaw ano na Amerika oy nakagi umauteng ira na gina na mga Taliban na mga Sunni na antaw non inempeda Amerika mga Shia na gina na mga Shia antaw non iyo pa makukuha na dia tua Amerika sa Afghanistan Shia si Karzai yan ni sabab ad na akalasan o ba sebeka Saudi samala aba makipeti dawa na penggurung-gurungan lagi na Israel dia nako na matabaniran na ayap mananda to niran lagi na Asia naudzubillahi min dalik yan na naki sekretosan upamanya na kasekreto ana sekretoro yan ni tiga araba takia emang takia nagim kutwa kambal sa akan tu memantia na naupaman na sirang di benar na supa ka reality ya ugin puto masolanian gina ni takia lagi de pernah gin puto ada pernah miya panutu asa kung na inwa kung pugata kaya ko naging kaya ko na Shia agi ako kuna pekiso kaya ko kun sa 7,000 pengniang mga 7,000 nada kung punta da ko da kung so beda ko kung bagi ko naging munta mga tao sa 7,000 na inatakay diga no sa kini pamuk kada kiswa suarkan wadi munum ya kam bela kan sa pulia sa katiro da bena pura ter kan anda nga kud na kay pugusay sa gingan na nakaririba to mga dedeg agama awata ko na pupugusay ko din so kaririba to mga dedeg agama na mala nagyan kana nakapakasisilay agyan kanan Shia ko kaya pa kauman yan si sa ilit kanwa Pilipinas o 1986 da pernah kaya adi 85 da penutup buyag si Ulumuddin Said na pupugusay niya kami sa Mahad Marawi ka mga murid kami niyan o 1986 na da penutup buyag o ay katetak ya na oman yan pagusay na game putwat tinigyan na si Maito na mamantay na tigyan na sone ko na sa kanim mala question na so kaya pa ya ganyan na sa kanim yaw no na mawa sa Mahad Marawi tiga na
di upama makukuha na di kukuha na upama na iman to pa ni ka kenapa ini pimbu bagu ando na kena pugusain ini kena pugusain na kaget kami ang mga ulama na ipagisir kami wallah subhanahu wa ta'ala sa alungan ang mori aging kai kapakasila ya o mga Yahudi na gusto pa makukuhan na pakasila isang kayagama amay kaana pagkanagami na gupakilay mi akaribatan hindi na sa sang kayagama as kami na pagman anda sabab na sunsura Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mitaron man ra'aming kung karampalay gayr biyamini pailam yastate pabilisanihi pailam yastate pabikalbihi wa dalika abapriman sito makailay sa mungkar mayad na mala mungkar na gyan kayagama ang bibidun nangguliman yung kagagani sakit kita pala ko ado nauban yung di kagaga napatiruan yung lagi patiruan ka apo usain ta gyang kuto o kapaka gyang kayo pamana kapenduti siya gyang kaagama agama Islam nagi upamana maputunog siya ni oy ay panakatiro Rasulullah sa tawa ision si agama na paguma niyan na kekangan sa alungan akiyama sa apoy ko na iti sabab halus sa mga pagriami nagyan kada di katiron na kanubod na gikasipaki adi gado ni bebel sa kabukod na 7,000 opa man na ini singataw opa man na 7,000 adi ni gunyo pitero na magato 1,000 ka matigiran ana bebed mamuri ma opa man na anak kabukinaran na miya kusya kaya sa malakira api haki sa kamilyon tala bila wala kadigo kus akap kebetirang sa suni sa isa ka milyon tala bila wala api sa milyon ibigay niyo brak na dia kan gibo ka betira kan sa si amisi ako ka pamana pagusay na kana ginanasi anak pun ko na aya bener na paya 10 ka milyon na dia kan pesan upaman nan pesan ko swagama kana untul sana ko upaman na dunia kagawa na kay dunia na baka nun kaya sifat ka 7,000 api agi na yang mga tambay saya sagian kaya kiapo nadira na terima nadira ni tero na apa kay half million 10,000 ipisukin niyo orang na gitu na mga tambay begudi pa ako ya oy na dira na terima na inyo pananan petirun na gina na kipya kakiki oy okay na di ko sang katatakawa na basa mga maranaw ulaw-la ke ngetanap manaro sa ilat betada ke sikutan petiru sa padaila na kadua na gina ni petero na karakter assassination ginang karakter assassination na pembinasaan sa record o ulama ang mga sunni sa lagi din nukap diwap na naitwa ko Abu Bakar so Umar ayamala na so Rasulullah pianam kuwan sa buke sa lamang kira ulang-ulang dan suma so Abu Bakar na pitura palalalim buke so Umar so Osman so Ali na umam so Ali na pianam kuwan sa dinyang kampeta na gina na upama sama sa pia kasilay na iniriro mong suwali o ay gusto mga haglulubay na diya katawagunan o mga Muslim o ay kataman duniman to na upama na katawan nga di panaritiarima o mga Muslim agyan ka na upama na agama niyo o ay na ilamang agyan kay masjid sa agyan kay Pilipinas ako kuma sobra 10,000 na de kanulod maalaw adi di panagyan mga tabli kami alaw chiran chan mga pamangutba mga pamangusiat mga kambubayat na naginan na inwana di keulaw nakagikataw na ibalid ini angkop ko mga akrudabayta na kaya mapya na pamagay ko kakano kapdiya kakano na titawbat kan maki aswallahu taala na terima niyan so tao apanawbat sa ginani sabab upaman na mapterwa kasi sa pakandud na kakano salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi